Sa China, China, nagla-live na po kami Nagpo-post talaga. na kami ng videos. Before pandemic pa. Yeah. Yeah, pero wala pang ang nanonood. ang dahilan nun is para lang po may balikan kami. Yeah. Or may mapapanood yung mga anak namin, mga apo namin na, uy, ganito kami, nag-work kami sa China before. Mostly dati nag-live stream kami, yung mga viewers namin 7. 10. Dami na nun, 10, 12. Marami masaya na yung po 12. kami doon. Nagulat ako, nag-live kami, 73. Ang dami. Dumami na. 73. 73 viewers, nag 100 105. Ang dami ngayon Sabi, Yun na yun. Nagla-livestream kami kasi baka sakali po may magbigay mag-Gcash. sa amin ng Gcash. Yun, isa din Kasi yun wala kami talaga. source of income that time eh. Doon nakikita ko na yung yung power ng social media. Sabi ko, parang okay to. Hindi po namin inaasahan na aabot po talaga sa ganito kalaking following. Kasi masaya na Pero po wala ka kami pag-araneta kayo, grabe yun Nga eh. talaga. Ito po Pangarap talaga yung ng- biggest Lord. namin. Answered prayer po talaga to kasi pangarap ko. Ay, yung sinasabi ko eh. Pangarap ko Minsan, yun. ang pinagdadasal mo lang ito, pero ito pala yung plano ni Lord sa'yo. Yeah, totoo. Di ba? Minsan nga na-question ko yung sarili ko eh, deserve ba talaga namin to? Kasi napakaraming magagaling na artist po talaga sa Pilipinas. Tapos isa po kami sa parang nabigyan ng opportunity na mag-araneta. Parang Hello! Hello. Kumusta? nice meeting you po. Nice meeting you. Thank you. Congratulations, Araneta Thank you po. Coliseum. Salamat po. Earth Ang God. galing naman. Salamat Grabe yun po. ang pangarap ng lahat ng singer. Tapos nag-world tour din Yes kayo. po. Ano na yung mga bansang napuntahan? Canada, Nauna US. Japan, di ba? Yeah, Japan, Australia, Australia, then Canada, US, Canada, Wow. Singapore. and Dubai. Iba talaga pag talent. Kung saan ka makakarating, Yes tsaka kung po. saan ka dadalhin. Tapos ang ganda din nung love story ninyo because it's really made out of music. Yes. Parang you make beautiful music together. Literally kayong dalawa yun. Mm. 'Di ba? Nag-start kang kumanta sa Korea. Yes po. Tapos nung bata ka pa lang, na-discover na kumakanta ka. Oo, kasi sa family, nasa singer na po yung line ng family. Mga amateurista, nagjo-join ng amateur. Pero ako, late na po kasi ako eh. Nung high Kasi- school. High school na. Kasi nahihiya pa ako nung kabataan ko. Parang wala pa yung confident na sasalang sa stage. Hanggang sa na-boost na lang siya kasi marami nagsasabi, uy, kaya mo yan. Ganun. Yun yung mga sinasabi. Ano mga pyesa mo nun? Yung mga Regine, ganun. Ay, yun talaga eh, no? 90s. Yung mga lumang kanta ng Ano mga kanta ni Regine? isang lahi. Pang contest Pang piece contest po talaga. Si BJ. Kailan na-discover yung pagkanta? Yun, papa ko is mahilig kumanta. Tsaka may one time na elementary ata, grade 2 ako nun sa buwan ng wika din yun sa sa school namin. Ako yung ginawang representative ng section namin sa singing contest sa school. Parang tulak-tulak lang na, si Jeffrey na lang kasi magaling sila sa music, yung papa niya singer. Kasi yung papa ko is pastor, so Oo nga. doon ko na-discover yung talent ko sa music. Bro. Ano mga kinakanta mo nung grade 2? Ages. Maliit kasi yung boses ko nung bata. Kaya Matinis. Mm, Yung speaking voice mo, pang singer talaga. Alam mong pag nagsalita, kumakanta to. Yung parang matining nga yung boses mo. ganun Mga ba? vokalista. Pang vocalista talaga. Hindi naman. Salamat. So, doon nag-start yon. Pero nag-cruise kasi ang landas nyo 2015 dahil sa audition. Mm. Kagagaling ko lang po noon ng South Korea. Tapos, for good na sa Philippines. Kasi 4 na taon ako doon eh. Nung nagtrabaho ko sa Korea, lounge singer, hotel singer. Yes, pa-hotel singer po. Yes. At saka ang galing mo dun sa 4 na taon na pagpatayo mo ng bahay Yes ng po. family mo. Yun kasi po talaga yung goal ko. Galing. Oo. Nakapagpaaral ng kapatid. Ayun. Yes, Nakapagpaaral ng mga kapatid. Yeah. Then after that, parang napagod na rin ako kasi malayo sa pamilya. Sabi ko, okay na siguro to kasi may bahay na, nakapag-aral na yung kapatid ko. Uwi muna ako ng Pilipinas para sa sarili ko naman. Paano tinuloy yung pagkanta? Kasi sa Pilipinas, kailangan mo rin kumayod eh. Kasi hindi pwedeng gastos ka lang ng gastos. Na, maubos yung ipon. Yes po. Yun po, naghanap agad po, ng bandang mapapasukan. And that time na naghahanap po talaga sila ng babaeng bukalista. Kasi puro sila lalaki.
Si Jeffrey nandun na sa banda? Opo, nandun na po siya. So ikaw Ako po yung ang pumasok sa grupo pumasok nila. sa Soundworks. Soundworks. Okay. Yung So, time. nung nag-audition, dun kayo nag-meet. Yes po. Anong kinanta mo nung audition? Listen to Your Heart by Roxette po. Pambanda. Mga pambanda ba? Pambanda po Pantugtugan talaga Yes, sa mga Pagtutugan ng gig. mga pyesa. Tapos, nung time na pumasok ako ng bar, kung saan sila tumugtog, saktong siya po yung kumakanta nung time na yun. Iyon. Ano naman ang Sinadya kinakanta nung I Won't natagpo? Give Up po ni Jason Mraz. Oy, Ayun. favorite ko yun. Yes po. Gumawa ako ng version, no? Yeah, kasi yun yung kinanta niyo yung time na yun. Tapos, na-starstruck ako sa boses niya po. Kasi nung time na Ang yun... gwapo ng boses. Yes po. Yung time na yun, meron pa kaming in a relationship pa po kami. May sari-sarili pa kayong May partner. opa pa siya that time. May Koreano pa siya that time. Koreano. yes po. Iniwan mo yung Koreano. Hindi ako nang-iwan. Ikaw naman meron ka rin. Committed ka rin sa iba naman. Pero na-attract ka na sa boses pa Yes lang. po, maganda po kasi talaga yung boses niya. Pero syempre yung itsura din. Yeah. Kasama na yon. Pag maganda boses, Obviously. parang gumagwapo na rin sa panay. Gwapo naman din si Jeffrey. Ganun naman po talaga Akala kapag Grade 1 na Ay, kumakanta something. din. Parang bata eh. Maliit kasi siya. Tapos sabi ko, sabi ko, hindi, sabi ko kasi maliit siya, but parang yung voice niya hindi accurate sa ano niya. Small pero with a big voice. Yeah, ganun po yung reaction ko. Oh, grabe na ako, na-shock ako. Impressive. Yes Na-impress po. ka na. Okay. So, paano yung unang encounter? After ng set namin yun, kinuha ko ng number niya. Kasi para ma-text na, hindi ha. Nagkakuha na ng number? I mean, hindi. Kasi para ma-text ko sa kanya yung mga schedule. Schedule. Unang audition, tanggap na. Yes, po, Yes. agad-agad. Ayun. Galing eh. Magaling talaga. Maganda siya. Nagandahan pa Yeah. rin. Wala pa yung maganda kasi nga meron pang Maganda mas talaga. maganda sa akin nung time na yon. Iba-iba ng beauty. Hindi, pero may ganun eh. Para pag tingin mo, may tsura siya. Yeah, parang gano'n. Parang yung Hindi type Ganun ko. talaga. Baka Yung na- type ko, ganun, di ba? Parang, pwedeng type ko to. Hindi nga. Asawa ko to. Pero naman mo na ba yun? Hindi naman. po, wala. wala. Parang pa asawa yun. ko to. Ikaw, naramdaman mo Hindi yun? pa po, wala pa. Hindi mo nararamdaman ito pangasawa ko. Yes po. So, ayun na. Nagka-work na sa banda. Ano na nangyari doon sa banda? Yun. Nagka-developan. Yeah, Nung parang time ganun. na po, yung nag-break na kami ng jowa kong Koreano, siya po yung naging comforter, ba tawag na? Oo, term na comforter, yun. yung Siya pag yung natutulog. nagpa-comfort sa akin. Yung akong kumot eh. Hindi comforter yun. Parang tawag dun? comfort zone. Hindi. Siya po yung nagka-comfort sa akin. Kami yung body sa So, band. kami yung pinaka-close sa grupo. May So, problema siya, share. alam niya kung may pinagdadaanan ako. Tapos, nung time na yun, iyak ako ng iyak sa set. Alam mo, And- parang naging crying shoulder. Yun. Hindi Yun comforter. pala. I'll be Your crying shoulder. Yun pala. Yung po. pala ang Yeah. naging role Ganun Parang mo. po. ganun. Sa kanya ka naghihinay, Yes naglalabas po. ng mga hinaing. Pero wala pa po yung Feelings. Yeah, wala pa po yung feelings na Gusto mo may siya. oo po, wala pa. Kailan Pero lumabas yung later feelings? on po, nung habang tumatagal po ako sa grupo, naging komportable na po kami sa isa't isa na parang pag may kasama siya or kasama niya yung girlfriend niya, nagsiselos na ako, parang gano'n. Yan na yung may feelings. Yes, Okay. yun na po. Nagka-feelings na yung pag Kasi nagselos. kami din yung palaging magkasama pag umuwi, inatid niya ako sa bahay before siya uuwi sa kanila, ganun po. Hanggang Tapos, sa, ayun, Hanggang sa, sila naman po yung Oo, nagka-on the kami yung road. nagkalabuan ng jowa. Pero hindi siya yung dahilan ha. May mga sarili kaming dahilan. Tapos nag-break up kami. Yun, mas naging close na kami ni... Kasi ate yung tawag ko sa kanya dati. kasi 3 years older ka na. Hanggang naging komportable kami sa isa't isa. Yun din, Yun na. nagsiselos na rin siya pag may kausap parang na may, ako. may, ano ba tawag doon? Mutual na yung feelings na. Nagkaroon na ng, okay, parang dumating sa point na nagka-mutual understanding na parang gusto natin ng isa't isa, pero hindi nyo pa ina-actionan. Yes Parang po. ganon. Nagkakahiyaan. Yes po. Okay, once again, naglaro po sila ng taguan ng Tagu-taguan. feelings. Oo. Nagtagu-taguan sila ng feelings. At saka nahihiya din po kami sa mga kabanda Kabanda. po namin. Kasi pag nga, gusto nyo maging professional. yeah, kasi alam din po nila na ate yung tawag niya sa akin, ganun po. O, paano na nag-develop? Ano na po, later on, parang hindi na siya komportable na hindi kami magkasama palagi, ganun. Tapos, hindi po kasi kami yung type na
nag-ano siya sa akin, nag-courting, hindi kami dumaan sa ganun na ano. Parang official. pinakilala, ang official po namin is pinakilala na po namin yung isa't isa sa both parents po namin. Sinabi mo sa magulang mo, boyfriend ko, gano'n. Parang ganun po. Kasi Ibang klase sa yun. bahay na kasi, pinapunta na ako sa bahay nila, tapos pinapunta ko na rin siya sa bahay namin. Talagang ganun yun. If you know, you know. Yes. Wala nang mga ganun-ganun. Basta alam mo nang ito na yun. Yes po. Kasi after 1 year, nagpakasal na po agad kami. Pag alam mo nang ito na yun Kasi talaga. no? marami na rin po akong napagdaan ng mga karelasyon dati na parang hindi pa rin, hindi pa ito eh. Pero iba yung sa kanya kasi parang sure na sure. Bakit iba yung kay Sure na sure kasi na talaga yung feelings ko na parang ayaw ko na siyang bitawan. Ganun po. Dapat sa akin, ito na to, ito na. Parang Pero bago mo maramdaman yan ng lalaki din, ang makakaramdam na ito na yung the one. Ito yung pakakasalan ko. Bakit si Charlotte? Sa akin naman, meron kaming pare-parehang goal sa life eh. Isa na doon is music. At saka na-picture out ko kung kami yung magkakasama habang buhay. Parang magkakaintindihan kami in terms of profession. Actually, iba tayo dati, di ba, in terms of mindset. Like, yeah. iba kasi yung pinaglakihan niya ako sa ministry. Iba Siya yung mahilig sa- upbringing ko. Ano din ako, mabarkada, mabisyo, ganun po ako dati. So, parang nabago niya yung pananaw ko sa buhay nung na-meet ko siya. Kasi nga, di ba, he's a pastor kid. So, marami ako natutunan sa kanya. Napaka-positive kasi siya. Ang outlook niya sa life, iba sa akin. Ay, Parang bakit ka naman naiiyak? Ah. wala, kasi grateful lang po ako. Kasi siya, sa dinami-dami ng naging karelasyon ko, sa kanya po talaga ako napunta. Siya ang binigay sa akin ni Lord. Glory to God. Siya yung way na nagbago yung buhay ko, ganun. Naging good influence siya sa'yo. Yes po, ganun po. Dinala ka niya sa mas magandang path. Yes po. Di ba? Nung dati, di ba, kilala mo naman ako, di ba? Tas Alam mo yung buhay sumasama ko ako na. sa kanila Oo. habang nasa bar sila. Oo, pero anak siya ng pastor, di ba? Tapos ako, tumitingin lang ako sa mga paligid. Ano bang kaharian Pero to? na-realize Di ko alam. na-realize ko later on, sabi ko, mali pala yung ginawa ko na sinasama ko siya sa kasi nga, pastor kid siya eh. Tapos Tas baka hindi may ako makita nainom. sa kanya. Hindi ka minom. Wala po siyang bisyo eh. Kape lang po yung bisyo ko, pero nag-stop na nung nag-acid ako. Tapos nung naging asawa ko na po siya, nawala po lahat yun, yung mga bad sides ko, yung pag-iinom ko, babarkada ko, yung nightlife ko, nawala po talaga lahat. Ganun talaga yung pag na-meet mo yung tamang tao, i-bring out niya yung best version mo. Hindi yung worst side mo. Pero inisip mo ba nung time na yun na, na kaya ko siyang baguhin parang Oo gano'n? naman. Hindi naman siguro ako nagbago sa'yo. Hindi kasi meron Lord. ding Tingin ko, meron ding mga Parang characters sa kanya na parang na-realize ko na dapat pala ganito, ganyan. Parang na-realize Parang ko, ganon. sana noon pa, ganun. Alam mo, nagigets ko, hindi kanya binago through forcing you to Yeah, change, pero nabago ka dahil nakita mo kung paano siya. Tapos some naisip mo, character. Parang gusto ko yung way ng buhay niya. Yeah, Gusto ko ganun yung po. lifestyle na meron siya. Opo, ganun So, po yung nangyari. kasi naniniwala ko, hindi ka nababago ng isang tao eh. Ang makakapagpabago sa'yo, sarili mo. Kahit anong gawin ng isang tao sa'yo, tulungan ka lahat. Nasa sa'yo pa rin yun. Nasa sa'yo yun. Pag ayaw mong magbago, hindi ka magbabago. Kahit ibigay na sa'yo lahat ng resources para magbago. Pero kapag nagsimula na yung decision sa isang tao internally na magbabago ako, doon nagsa-start yung real change. Kasi yun yung naramdaman mo eh. It's not because fino-force ka niya or inaanohan ka niya magbago. Sa'yo yung internal na parang gusto kong maging ganitong klaseng babae for him, di ba? So you got married 2017. Yes po. Tapos, ba't kayo nag-China? May nag-offer sa amin na friend namin from Mindanao din, na isang agent na naghanap ng mga talent sa China. Yun. Nakita niya kami kasi Duo lang po kasi ang duo yung kailangan hinahanap, hindi full sa band. hotel. So, hindi siya full band. So, that time, nag-separate na kami sa grupo. Paalam kami sa Soundworks Paalam na na po kami sa Soundworks na pwede ba namin i-grab. kami. Sino nag-isip ng sweet notes? Siya po. Ako po. Oh. Dati kasi yung mga line-up namin is, music namin is mga love songs, mga duet. Tapos yun na yun yung naging stage name namin sa China. Hanggang sa
bumalik po kami ng Pilipinas, nakilala at Sweet Notes Music. Kailan nag-start yung nag-content kayo tapos sinishare nyo na online yung pagkanta nyo? Kasi doon nag-start yun, di ba? Yeah, actually, sa China pa yun eh. Sa China, Sa China, nagla-live na po kami Nagpo-post talaga. na kami ng videos. Before pandemic pa. Yeah. Yeah, pero Pero wala ang, pang ang ano nanonood. lang, ang dahilan nun is para lang po may balikan kami. Yeah. Or may mapapanood yung mga anak namin, mga apo namin na, uy, ganito kami, nag-work kami sa China before. Hindi para makilala kayo as Hindi pa, singers. hindi. Wala pa po kasi. Ang hindi galing, pa. no? Yes Wala. po. Ang galing talaga kapag iba yung plan ni God, no? Yeah. Yes po. Tapos nung umuwi kami, after the 2 years contract, is vacation lang po sana yung plano namin noon. Kaso po, naabutan kami ng Pandemic. COVID-19 yun, lumabas na, nag-lockdown na. Kaya yun, hindi na kami nakabalik. 1 month China. namin, naging 3 years. At doon na po nag-start yung pagla-livestream. Doon na po nag-start yung Sweet Notes Music na nag-trending, nakilala sa Ano yung unang livestream. video na naalala nyo nag-trending? Sa bar kami nun, parang iniibig kita at saka parting time. Yeah. May nakapagsabi po sa amin na may nag-share daw po ng live namin na isang content creator din po. Hindi namin nakilala kasi yung pangalan niya. Pero siya po daw yung reason bakit daw po biglang dumami yung views. Kasi mostly shinare dati niya. nag-live stream kami, yung mga viewers namin 7. 10. Ang dami na nun, 10, 12. Masaya Marami masaya na na yung po kami 12. doon. Nagulat ako, nag-live kami, 73, ang dami. Dumami na. 73. 73 viewers, nag 100 105. Ang dami ngayon ah. Sabi, Yun na yun. Tapos kinabukasan, chinek ko yung live stream namin last night. Lamal, 100,000 views yung live stream natin kagabi. 100,000 ang nanood sa inyo. Oo, hindi tapos na namin naasahan dumadami pa, naging 300. Kaya hanggang lumaki din yung followers. Napansin ko, tumataas na yung following. 9,000. Mahilig kasi kami dati, yung pandemic days pa, mahilig kami mag-live stream, tapos giveaways kami. Siguro yun yung habol nila. Joke lang. Hindi Wala pa kasi kami masyadong gig that time, kaya more on live stream talaga. Dati po kasi walang bar, close po yung wala po kaming work. So, nagla-livestream kami kasi baka sakali po may magbigay mag-Gcash. sa amin ng Gcash. Yun, isa din Kasi yun wala kaming talaga. source of income that time eh. May ganun talaga. Yes po, meron. Usually po mga OFW, yung mga Nagbibigay sila ng Yes gifts. po. Hindi magkano kinikita nyo noon, nung pandemic, pinakamalaki? All in all siguro, umabot ng 15K. Wow. Tapos doon na nag-start, tapos lumaki na ng lumaki yung Doon following. nakikita ko na yung power ng social media. Sabi ko, parang okay to. Doon na nag-focus na ako sa social media. Nag-start na kayo. Naging consistent po hanggang ngayon. Ang galing, tapos lumaki na ng lumaki yung Yes po. following, tapos lagi nang trending yung mga covers ninyo. Actually, hindi po namin inaasahan na aabot po talaga sa ganito kalaking following. Kasi masaya na Pero po mo nakapag-araneta kayo, grabe yun Nga eh. talaga. Ito po Pangarap talaga ng- yung biggest Lord. namin. Answered Diba? prayer po talaga to kasi pangarap ko. Ay, sinasabi ko minsan ang pinagdadasal mo lang ito, pero ito pala yung plano ni Lord sa'yo. Yeah, totoo. Di ba? Minsan nga na-question ko yung sarili ko deserve ba talaga namin to? Kasi napakaraming magagaling na artist po talaga sa Pilipinas. Tapos isa po kami sa parang nabigyan ng opportunity na mag-araneta. Parang, pero ito na to binigay po talaga sa amin Hindi naman to ibibigay sa amin kung hindi namin deserve. Parang ganun. At kung hindi nyo kaya. Yeah. Kasi grabe yung preparation din sa inyo Yes before kayo makarating ng Araneta. Marami pang pinagdaanan. Ang daming pinagdaanan. Yes po. Kasi minsan na makikita ng tao, wow, galing nila. Araneta Coliseum. Pero hindi nila nakita yung paghihirap. Yes po. Yung gapang, yung iginapang, sakripisyo. Ang daming sakripisyo. Sakripisyo, mapalayo sa anak, Oo. lagi kaming biyahe, hindi namin Diba? sila kasama. Oo. Yes po. Okay, so nung live streaming, naalala nyo yung unang-unang gig na may nag-book sa inyo? Actually, yung pinakauna talaga. na Yung nagtatak nilipad sa amin, kayo? Opo. Nilipad kami. Saan? Sa Bicol. Oh. Kaya- First time namin, Paano sila nag-inquire sa inyo? nag-text. May number kasi sa Facebook namin, nag-text siya. Yan po kasi namin. For inquiry. Yes po. Hiya pa akong magbigay ng rate natin. Kasi nga, Oo, kasi walang manager, di ba? Sino magne-negotiate? So kayo lang. Ako ang So nagbigay kayo ng rate, pumayag. Tapos Pumayag. nilipad kayo. Ano yung event? Birthday. Private party. masaya na nga kami. Sobrang saya namin. Hindi pa siya open May event. anak na kayo nun. Buntis po ako. Wow, grabe. Buntis po ako noon. Yes po. Tapos nagulat sila na na kumakanta pa rin ako.
Kasi ayaw ko pa siyang maiwang mag-isang kasi Sweet Notes, dalawa kami nakilala. Notes lang pag ako. Oo, notes lang pag siya. Walang sweet. Yun po, kumakanta pa rin po ako nun. Pero yung client po na yun, hanggang ngayon, friends. po. Naging kumpare Friend po. namin yun. Kumpare na po Wow, namin. ang galing naman. Yes po. So- Kasi siya, yung isa sa mga unang naniwala sa inyo. Opo, siya po talaga. Tapos from Bicol, wala na kung saan na kayo nililipan. Yes po. Yan. Pinakilala niya kami sa mga mayor dun sa lugar nila. So pag may mga town fiesta, Yes po. town Doon na. events, Doon na nag-start. kinukuha na Yeah, kayo. Sa Bicol po. Pwede ko ba i-shout out? Una, sige, shout out mo. Sige, hi mo. Sir, Tonet ng Malilipot, Albay, shout out sa Oh, iyo. diba? Kumpare. Pawawawi na tayo talaga sa mga shoutouts natin talaga. So, from there, naging Philippine tour. Yeah. Yes. To world tour. and Wow. Marami na pong mga nagtiwala po. Pero tama yung sinabi mo. Minsan mapapa-wonder ka kay God dahil alam mo sobrang daming magaling, sobrang daming may talento. Pero biruin mo, binigyan ka ng ganitong klaseng opportunity. Yeah. Diba? Pero sa amin kasi po, ina-acknowledge po talaga namin na lahat ng mga success namin is galing po talaga kay Lord. Kung wala siya, hindi po namin kayang ganito. Sa kanya po kami humuhugot ng lakas. Siya lang po, wala po Tapos ibang. hindi naman natin plinano talaga na ganito yung Yeah, di ba? talagang binigay lang ni Lord. So, pag napanood ng mga tao yung kwento ng Sweet Notes, ano yung gusto nyo matutunan nila sa storya nyo? Be passionate lang kung ano yung ginagawa nila. Huwag nilang stress yung sarili nila na dapat ganito, dapat ma-achieve agad natin yung ganito. Dapat ganyan. mag-viral Dapat agad. mag-viral. Ano lang. Kasi kami, nag-start kami sa walang nanonood. Parang love lang namin yung ginagawa namin. Na No dumating pressure. lang talaga yung panahon na nag-gather namin yung mga tao na Naniniwala. naniniwala sa talent namin at na-appreciate yung mga ginagawa namin. Ganun lang. Huwag mawalan ng pag-asa. Yeah, keep on dreaming kasi hindi pa man sa ngayon, pero I know there will come a time na bibigyan din kayo ng pagkakataon. Same with us, bibigyan kayo ng opportunity ni Lord na mag-shine talaga kayo. Makikita yung mga talents nyo, ma-showcase nyo yung talents nyo. Tsaka, yun nga, yung sabi ni BJ, be consistent sa mga talents nyo. Kung love nyo talaga yung ginagawa Consistent nyo. lang. Yeah, be passionate. And, syempre, with guidance of the Lord. Kasi, kung wala naman siya sa mga plano ng buhay mo, wala rin. Kasi siya din lahat kasi yung gagawa ng paraan na yung dreams mo is talagang makakamit mo yung mga Importante dreams talaga mo. yan. Unahin si Lord. Meron ba music na nagpabago ng buhay nyo? May kanta? Ikaw. Na masasabi nyo, eto ang theme song ng Sweet Yeah, Notes. meron. Yung wedding song Yung po wedding namin. song namin. Na until now, yun talaga kasi When God Made You. when God made you. Yeah. Ganda nun. Ay, syempre, hindi naman nag-Araneta Coliseum na. Dapat talagang marinig ang mga sample ng mga ganyan. Sige. So it's been a mystery to me how two hearts can come together and love can last forever. But now that I have found you, I believe that a miracle has come when God sends the perfect one. Now gonna roam my questions about why. And I've never been so sure of anything. In my life, I wonder what God was thinking when He created you. I wonder if He knew everything I would need, because He made all my dreams come true. When God made you, He must have been thinking about Ganda ng me. song. Ang ganda naman ng song na Oo, yun. super. Ang ganda. Sino kumanta niya ng ganda niya? Natalie Grant po. Ay, ang ganda. Parang Ganda ng lyrics kasi tiny. Perfect sa inyo. Yes po. when God made you, siguro iniisip ako ni Lord. Di ba no? Kasi tayo magkasama ngayon eh. More or Umi-request sila less, sa'yo, more or less. gawin mo na tong rehearsal. Iniibig kita. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. Yun.
at hindi na rin pinansin pa. Bawat ngiti mo may gayuma. Gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang naakit sa puso ko. Let's go. Yay! Thank you. Okay, so, Ala, bago matapos, pipili lang tayo ng card for the last question. Ako na magpili. Oh, any. Ang choice mo din. Ladies' choice. Ang question is, sige ako magbasa. Have you ever loved someone who didn't love you back? Oh. How did you heal? Ako siguro mga elementary days. Yung mga crush-crush na mga na hindi ka crush. gusto. Ganun din po Gusto ako. may nasagot ako, ikaw. Ikaw, Ganun din po ako. Ganun. nung bata ka, high no? school, yung Gusto kasi yun dati. sa mga intrams na may magpapa-shoutout ka sa crush mo tapos ka malaman pala mo crush. hindi. Oh, hindi Hindi ka right. pala gusto, no? Ganun po. Ganun. Pero, Pero sa na-realize ko habang lumalaki ako, hindi pala yung totoong love. Papilab lang pala yun. ako, for me, kung mapagdaanan ko man yung bagay na yun, siguro ako, kakausapin ko lang si Lord. Yun lang kasi yung way ko na mahil ako. Iiyak ko lang sa Kanya, tapos magpipray ako. Later on, bibigyan na rin ako ng wisdom ni Lord ko anong gagawin ko. Kasi nga, di ba, nasa Bible, na si Lord, nag-heal po siya ng broken heart. So, sa Kanya lang po yung way na ma-heal ka. No other way po talaga. Tama yun. Thank you for watching. Thank you for liking this video and thank you for subscribing. And most importantly, thank you for forwarding this video to someone who needs it.